I'm a fool for your love. Yo, what's up mga kadugo? It's me again, your girl, Jaslyn Ventula. So for today's vlog, so may binili kasi akong kita ko lang siya. Suot ko na siya ngayon. So isipan kong i-prank si Kia. Hindi niya pa ako nakita ng nagganto sa vlog namin. So, yung mga sando lang, ganon. Tapos, ginagawa mo. So, titignan natin ang kanyang magiging reaction. Tignan natin yung mga tinginan na yan. Yun na pinagpapawisan na nga ako eh. So, ang title ng prank natin ngayon is Wearing Revealing Outfit Prank. So, ayun. Hindi ko alam kung ano magiging reaction talaga ni Kian dito. No? So, kinakabahan ako. So, wala nang paligoy-ligoy pa. So, ano pang hinihintay natin? I-follow nyo na ang aming Facebook page. At kung bago ka man lang o napadpad sa aming YouTube channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe and click the notification bell para ma-update kayo sa lahat na i-upload naming video. Sabihin ko sa kanya, sasamahan niya akong magpasa ng modules. Kasi 26 bukas, magpasahan na namin ng module namin. Sabihin ko na lang na ipapasuyo ko siya kay Papa na ipasa yung module ko. So, road to 28k subscribers na tayo, guys. So, ano pang hinihintay nyo? 28k subscribers nyo na yan. So, thank you so much sa mga nanonood. Mag-comment lang po kayo at mag-suggest na mga gusto nyong i-prank o gawin nating challenge ni Kian o kay Lola. So, ano pang hinihintay natin? Let's go! Two 2,000 years later. Dobram. Dobram. Abay, Doon naman nagipasa module ka. wala ka may burbara? Na? Wala ka may burbara? Ano? Okay ka mo di ba? Pwede. Basta muna patara yun. Ginagawa mo! Doon naman nagipasa module. Wala mo mabigat yung pasa. Biyernes. Tagparo doon. Na? Kung ko na yung kabel di balay, tali papang tumayi ka. Na? Kung ko na yung kabel di balay, tali papang tumayi pasan. Ang bigat ko na. Tataro doon at kami nagpudot. Ito na. Kumay? Suot ka nga din. Ito lang. Iyakit ko. Hindi tayo na kasi doon. Ano nga may burbara ba eh? Ano? Isa. Kung kumuunay pa try niya. Tan? Tan? Ano? Na? Tan? Alas mo tumalog. Ya? Alas. Tan din kasi naka... Tan din lang. Ay, mama dyan ko. Ano ba ang bata yan? When? Ha? Ginagawa mo! Kaya daram usgayan. Abay. Dapat mukat-mukat eh. Wait lang. Mabit ka lang? When? Tan? Kapeta. Kapeta. Apa Intan? Na? Sina? Kamusta ka? Tan? Yung kaya? Yung bagam nagkalasot ka tayo tapos kata. Oh, basta ka. Abay! Gusto ka ba? When? Ano? Mag-jacket ka. Hanang, suta. Babay! Intan ah!
Abay, kasta ka. Apay bawal? Kakadwa ka ba, di ba? Pag motor tabi. Naan, tatlo may ex. Ito man na eh. Inta na, nagad. Sabal lang. Sabal niya ako na mga ibabay, Mari. Ako, may babayin niya. Inta na. Hindi pa ibo kita. Inta. Ang ibabay ka man. Abay, suot mo. Apay. Inta na, Gusto mong magpapapara mo ka, mangibugod ko ka pa namin. naan. Apay, madim kaya? Sino ba kayo kita na kasta soda? Kaadwa. Nahuyo yung boyfriend dito duman. Nakayot daw, tapos si ka madim kaya. Bigla ka na yan. Madikit, pasabal niya ako na. Inta na. Kaadwa. Tukunatan pa ka, inalat na magapitan. Ay, hindi ma'am. Naglaglit ka ni mama. Inta na. Inta na. Intan. Intan nagdadilaangin dito. Inalat na magapitan ako mo. Wala namin ah. Kinarag. Tama, tasot. Sabal niya man ata. Awan ko yung rumah. Okay. Inta na. Nag-bike ba atan? Sabal niya mo na. Apay, may. Apay mo sa suko ka. Eba na pagpaganda. Inta na. Sabal Paminsan niya lang. mo na ha. Paminsan Ito lang. man na eh. Papakita ata. Paminsan lang mo. Mga babi na. Niya nga minsan mo eh. Inta. Ta. Sa suot mo. Di ka na makastata. Ay, batang patayin. Suot mo natin. Ating kapagamandan. Madikit. Inta. Eh, suot mo. Ako, di sukla ko. Di wala ta. Isuot mo na ah. Inta magbayad ka pala. Pinangarap ko yun eh. Pagkasta na pa lang. Madipal di pakaramdam ko. Inta na. Basta mo na. Sukta mo na. Naani. Nagsasabi. Tan. Kita mo na sa amin kapag bagay mo. Napay, Again. napintas na ka. Pag kita nandas ka ata. Suot ko na. Isla ka lang. Inta na. May baboy na ako. Sukta mo na. Inta na. Hindi na pala sukta na yamin. Sukta mo na. Inta na. Nagaduan mo. Tata na lagsot kasi madigtay ka eh. Magsuot ka. Ano talaga man? Sukta mo na. Iba daw ito eh. Sukta mo na baby. Madinak pala mabalik. Puto-putot ka. Intan. Resort ko na pinay. Resort ko na mga putin. Resort ko na. Inta na. May bulbul ka. Madita ka sa isla ka lang ano. Pinasuot na eh. Kasla. Intan. Grabe, ama na takalukot po. Nakita. Saan? Sige nga. Kaya na. Hindi na ito makapangpangkit. Mabubuso ka magtina. Intan Kasta ka na. Naman. Sakit pala kami di. Apay. Suot mo na. Baka sipsipan na kanya. Apay si Pato na. Pwede na club. Ginagawa mo. Suot mo na. Intan Apay, magkasta ka maman. Kape. Bawal? Kapag bubuha na lang, apay, kasta nagado ka ba itong pahinga? I-flex ko na rin. Apay, baka beats. One. Baka ka. Intan na. Hanga, baraan ko. Intan na. Nako, bye-bye. Ang gano'n na. Intan na. Sukta ko na baby nga kasi. Ang gidarang do. Panaw. Kamata ko kanya. Saklat na ngord mapanan di mo. Saklat na ngord mapanan na. Sukta ko na. Kunato na. Labi. Sukta ko na. Matikron. Sukta ko na. Kunato na. Andak ba? Prank na. Ang pungkot ka man eh. Prank lang. Prank lang. Agbagkot ato. Sorry na. Joke lang, baby. Kunato na. Joke lang. Kudiyo. Video na eh. Basta ka, bigyo pa eh. Kapay. Bawal? Tutulog ka. Tatagag pa sa maglan. Nga ang tanabigat. Mama. Nagado ka kasta na. Parang. Labi mo. Ginagawa mo. Okay, bago natin tapusin itong video na ito, konting shoutout muna sa mga solid supporters natin dyan. Shoutout kay Jazz, Princess Ann Santos,
kay Boss Aiden's TV, Love Enzo, Jo Naredo, kay Joanna Rose Ibarra, Jorna Atam, Harvey Sikam, Faith Idilio, Dave Garcia, CJ, Jeffrey Bartolome, De Leon Official TV, kay Max Jojo Vlog, Jezabel Clares, Nathaniel Castro, Chester Park, kay Princess Ann Santos, Ira Asis, Melvin Manzano, Randolph Menor, Reddy Shopee Online, Jocelyn Mendoza, kay Leonard Vlog, Jerilyn Valdez, Eric Madrid, BJ Mar TV, kay Leia Pagaling, Cedric Darnell T. Semana. So, yun lamang po ang ating shoutout. Sa mga gustong magpa-shoutout po dyan, mag-comment lang po kayo. So, see you sa next vlog. So, ayun kami gaya maglakot utong tuno damdama ba? Damdama. So, gaya makalaslasin kanyami. Thank you so much, Karanayan Dagbuya. My God, nakaka-inspire mag-vlog. So, abangan nyo kami sa palagabas na conforme tagagataran. So, see you sa next vlog! I'm a fool for your love.